So, ayan guys, eto na yung aming egg, tapos kape, as usual. Pero alam ko na di ba nakita natin ito sa yung namili ako sa Gaisano. Eto, I'm so excited. Kasi, eto talaga, nakikita ko talaga. Eto, hindi kayo maniniwala nito. Yung first ever talaga na napanood ko ng mga videos is sa ibang bansa. Nang dati, hindi ko talaga alam na may mga Pinoy na nag-vlog sa YouTube. Kasi akala ko talaga mga taga-ibang bansa lang. Ayun, huwag kayong judgmental kung sinasabi niyo hindi ako mag-organize. Hindi. Kasi nga, hindi ko lang talaga siya priority. Madaling mag-clutter yung mga bagay-bagay. Basta wala kang mga organizers. Alam ko yan. Pero, wala kong choice. Wala kong budget that time. Hello guys! Good morning! So, ngayon ako nakapag-vlog ulit. Naan natin si Pastor Bong. Pero today is, ano ngayon? Today is Friday. Today is April 12, 2019. Ayan. So, yun ako nakapabalik vlog kasi sobrang marami kong ginagawa. Pero today is, actually marami akong i-film, marami akong ipakita sa inyo. And mamaya mag-haul tayo. Meron akong i-haul sa inyo. Mga pinamili ko kahapon kasi may binili ako kahapon. So, ayun. Tapos mamaya, may nakaschedule mamaya na upload exactly 11:45 AM. Ayun, may upload, okay? Sorry, maliwanag. So, medyo haggard yung face natin ngayon, ha? Sorry, ang pale ko. Tapos yun yung may tumubo dito na ano. So, ayan. Nagpabili na lang ako ng egg kay Papa. Wala nang, ubusan kami ng egg. May binibilan kasi kami ng egg dyan na yung wholesale. Kasi binibili namin egg. Tray talaga. Ang pangit ang lighting mo. So, ayan. Ganito kami actually, eto, may times lang talaga na, kasi galing kami kagabi, tinatanong niyo sa akin kasi lagi na, paano ko pinagkakasya yung aming 250 per day. Actually, gin-grocery ko na yun, pero may mga natitirang, sabi ko nga, kailangan magtira ng allowance. So, ang kaya nito, wala ito sa plan namin. May times lang kasi na, kasi kagabi, maraming, ang tawag, putumaya. Kasi pumunta kami sa kabilang bahay. Death anniversary kasi na lolo ni Papa. So, nag-biko ata sila. So, ayun, ang daming biko natira kaya pinadalan sa amin yung iba. Kasi hindi naubos, sobrang dami. So, ayun. Alam niyo naman kami. Nabubuhay lang naman kami. Pangit ang lighting. Ang tsaka ko doon. Wait. Okay lang sa amin, hindi kumain ng kanin. Pero, naniniwala talaga kami, pag sa umaga, kailangan talagang kumain. Okay? Kailangan talagang kumain. Hindi pwedeng hindi kumain. Yung sa gabi lang talaga, yun, usually, hindi kami masyado nag-rice sa gabi. Hindi natin sa katawan namin, no? Pero hindi talaga kami nag-rice. Minsan lang nag-rice kami sa gabi, pero usually hindi. Basta may egg lang talaga kami nakakain sa umaga. Solve na kami doon. Importante lang talaga yung egg. So, ayan guys, eto na yung aming egg, tapos kape as usual. And yan na. Si Hagrid, I think magkakanin si Hagrid. Ayan, kain tayo guys. Let's kain. Hello guys. So, ayan. Kasi medyo na ako mag-haul kasi nag-ano pa kami na kanina nag-study. So, may nagtitinda dun sa ano. But anyway, kahapon, yun nga, malis ako. Namili ako ng, kasi nga hindi pa tapos yung pag-organize ko doon sa, kahapon. Kasi umalis kami, pupunta kami kina mama ko. Kaya, ito, pakita ko sa inyo. So, no. Actually, isaseparate ko yung video sa mga gagawin ko dito sa mga project na to.
So, abangan ninyo. Maybe mamaya ipifilm ko. So, kahapon pumunta ako doon sa inunti ko yung pagbili guys. Kasi may hinahanap kasi talaga ako ng mga... So, dito, i-charge. May hinahanap akong specific na product talaga na gusto kong bilhin. So, wala akong makita. Kaya, ayun. Pag may nakakita naman ako, yan, binibili ko. Kaya medyo paunti-unti yung pagbili. Alam niyo naman ako, diba? Hindi naman talaga ako mahilig bumili ng mga ganito. Kasi syempre, dati hindi ko naman to priority. Pero since ngayon, na meron tayong konting budget, may konti lang naman. Kaya, ayan, nakakabili-bili naman ako. Pinaglalaanan ko na siya ng budget. So, kahapon, hindi ko na sinasabi, no? Inabalot ko talagang mabuti kasi baka mabasag siya. Hapon. Actually, ayan, super cute. Ayan, tinitingnan ko pa kung itatransfer ko dito yung coffee, tsaka yung coffee, kasi tatlo din yung binili ko. Para yung tatlong yun, pwedeng lagyan nyo ng munggo, popcorn, at saka, ano ba yung isang ilalagay ko? Mani. Dinosaur. So, itatry ko pa mamaya. So, abangan nyo sa mga susunod ng mga videos kasi papakita ko yun sa inyo. So, ngayon, i-haul ko lang to sa inyo. So, tatlo yung binili ko actually nito. Tatlo. Ayan. Ano to? 59 pesos. May malaki pa dito, pero hindi ko pa kasi alam kung ano yung ilalagay ko. So, eto lang yung talagang kailangan ko. Naghahanap din ako ng white yung cover niya, pero wala akong makita. May white na cover, pero malaki. Siyempre, ang binibilan ko lang kung ano yung kailangan talaga namin. Yung, siyempre, bibili ka tapos wala kang nang ilalagay. Diba? So, ang mura na nito. Naghanap talaga ako. My God, bakit dun sa palengke? Ang mahal ng ganito, guys. Siguro yung price na sa yung mga ganito nila, hindi ko alam ba't ang mahal. 500 plus, 300 plus. Sabi ko, talagang kahapon, sinadya ko doon pumunta sa, sorry, maingay. Sinadya ko pumunta doon sa palengke kasi, syempre, palengke baka mura, yan. Kasi may glassware din doon eh. Pero mahal pala siya. So, doon ako pero alam ko na di ba nakita natin ito sa yung namili ako sa Gaisano. So, doon ko nakita to. So, binalikan ko na lang siya kasi mas mura talaga siya. So, ayan. Ayan siya. Tatlo. Ito, project ko din to. Hindi ko alam kung anong tawag dito, cartolina pa rin ba? Para siyang makinis kasi. Dalawang klase yung nilagay ko, ang pinili ko. Itong medyo rough. Ito yung mumurahin. Ayan siya, mumurahin to. Ito naman yung, hindi naman ito mahal, pero nasa 14 pesos. Ito, for labeling to. Basta abangan nyo sa channel. Nakita ko naman yan sa inyo. Ang isang ganito, kasi nakita na ako kasi white siya. Sobrang puti niya. 26 pesos. And, bumili din ako ng plastic cover na yung makapal. And, bumili ako ng fake plant para sa mga fake plants. Wow, charot! Follow mo naman my friends. Ano to? 59 pesos. Ayan, kita nyo ba? Gusto. Ano siya? Para siyang, ano talaga, parang totoo yung ano niya. Yung parang may dumi-dumi, ganyan. Tapos, ito actually gift wrapper to. Ayan. Ano to? 14.75 each. So, may gagawin din ako dyan. So excited. Kasi, ito talaga, nakikita ko talaga. Ito, hindi kayo maniniwala nito. Yung first ever talaga na napanood ko ng mga videos is sa ibang bansa. Nang dati, hindi ko talaga alam na may mga Pinoy na nag-vlog sa YouTube. Kasi akala ko talaga mga taga-ibang bansa lang. So, yung first talaga napanood is si Catherine and Do It to the Dime. Siya talaga yung as in, super fan talaga ako. Dati talaga, siya talaga yung una kong nakita dati. Na, kasi ano siya, organizing, nag-organize siya on a dime. Talaga alam mo yung, sorry, bingay. Yung mga murang, mga murang items na yung binibili. Baka ako din, nakaka-relate ako sa kanya kasi namimili siya doon talaga sa dollar store.
which is yung mga mumurahin talaga, yung mga Japan store, ganyan. So, mahilig siya doon. Mahilig din ako doon. Pero syempre, nanonood lang ako sa kanya. Gusto ko, as in, sobrang ang ganda ng mga content niya. So, siya talaga yung first ever na ano. So, dati, hindi talaga, nanonood lang ako kasi wala naman akong budget, diba? Wala akong budget. So, ayun, huwag kayong judgmental kung sinasabi niyo hindi ako mahilig mag-organize. Hindi. Kasi nga, hindi ko lang talaga siya priority. Madaling mag-clutter yung mga bagay-bagay. Basta wala kang mga organizers. Alam ko yan. Pero, wala akong choice. Wala akong budget that time. Kaya, eto, nakikita ko talaga to kay Catherine. At kahit sa mga ibang YouTubers sa ibang bansa. Kasi, magugulat kayo yung mga pinapanood ko talaga mga taga-ibang bansa. Kasi sila, doon ko nakilala si Ray Ramsey talaga sa panonood ko sa kanila. Kasi sila naman yung nakakilala nun dito sa Pilipinas. Hindi naman. Kaya, ayun. Eto, I'm so excited. Yung, multi-function cupboard rack. Actually, marami itong pwedeng, nakahanap na ako nito sa, hindi, talaga nyo ito, yung umalis. Nakahanap ako nito sa, Diyos ko nun. Nagpapakalis na siya eh. Anyway, nakahanap ako nito sa Unitap. Pero yung sa Unitap, iba yung, iba yung, para siyang mamahalin. Pero hindi ko siya masyadong bet kasi para siyang brown na And medyo mahal, hindi man mahal. Pero nasa mga 200 plus, malapit na mag 300. And, yun. And nakikita ko to sa Japan Home pa rin to. Yung white lang, yung plain talaga, yung white lang. Medyo hindi lang siya, hindi siya, parang mabilis siyang malaglag or whatever. Lang yun, 66 pesos. Puti, nakahanap ako nito doon. Nag-iisa lang talaga siya. Ayan, 138 lang. Nagulat ako, 138 lang to. So, ayun, binili ko kaagad. Yung problema lang dito, nawala yung isang rubber niya, diba? Isa lang yung rubber. Pero okay rin lang yan. Wala lang kasi silang i-replace. Eto talaga yung ginahanap ko dati pa. So, nakahanap ako ng perfect. Perfect talaga to. So, ayan. Ang lang talaga ng kaligayahan ko. Actually, maligaya na ako dito. Kasi, siyempre, nakikita mo sa mga idol mo, sa ibang bansa, tapos nakakabili ka ng gano'n. Parang feeling mo closer din. Parang feeling closer din sa kanila, diba? Pero yun, I'm so excited with that. Actually, order sana ako sa online. Nakita akong lagayon doon para sa mga, tawag dito, sa hugasan ng plato. May nakita ko doon kasi nga, may mga pinapanood din ako, mga idol ko ng mga YouTuber din ng mga India, taga-India. Marami akong favorite na YouTuber din sa India talaga. Na nag-i-English kasi din sila, kaya naiintindihan din natin. So, ayun, imagine niyo nun. Yes, hindi ako ganun ka-organize sa tao, no? Pero yung mga pinapanood ko talaga sila kasi mahilig ako mga gamit sa bahay, mahilig ako manood ng mga ganyan. So, ayan. Ano yung sinabi? Dami ko lang sinabi. Order sana ako sa online sa Shopee, kaso ang mahal ng shipping fee. Kaya sabi ko, next time na lang kasi may bibilhin din ako dun eh. Ang mahal ng shipping fee. So, bumili na lang ako, nakakita ko dun sa Japan Home eto para at least malagay ko lang yung plato dito. Diba? So, ayan, bumili ko ng ganyan. Medyo pricey nga lang siya na mark. Yung pricey, pero parang sa marker na price, mahal pa rin siya. Chalk marker. Ayan siya, chalk marker. Ano to? 122.75 pesos. Ano to? Ang 75 cents. And may malaki pa nito, pero mas malaki yung kanyang dito, tip tawag dito, yung point niya. Mas malaki siya. So, mahirapan ako magsulat. So, ito yung gagamitin ko for anong tawag dito? For labeling. So, naghanap talaga ako nito. So, ayan, nakabili na rin ako. Finally! Diyos ko, mahirap talaga pang walang budget yung basta-basta nakakabili.
buti may budget na. So, ayan. I'm so excited! So, abangan ninyo ha. May may gagawin na ako. So, feeling ko ngayon ko siya gagawin. Feeling ko ngayon ko gagawin yung mga lilinisin ko. So, papakita ko sa inyo, pero sa ibang video na yun ha. Kasi, kita nyo na, 13 minutes na nga ito. Plus yung kanina pa na vlog. Pero ayun, so ayun guys, I'm so excited. Ayan o. Taray! So ayun guys, I hope you guys enjoy. Ayan. Please like this video kung magustuhan ninyo, and please don't forget to subscribe. And kung natataka kayo, bakit parang yung subscribe yung yan sa akin, parang shopping ako ng shopping, hindi. Kasi actually, may budget ako para dito. And yun. Next time, pag-usapan natin yan bakit. Pero, see you in my next video, guys. Salamat sa panonood. And I'm so excited. And see you in my next video. Bye!